So ayun, what's up sa inyo mga pakbol. Ayun, mag-isa na lang tayo sa bahay. Ito, wala akong kasama. Ito. Wala kasing mayari, kaya ko lang nakatira. Tsaka gusto kong malaman ninyo na hindi na ako mag-upload ng mga Maranosong. Dahil gusto kong subukan mag-vlog ng sariling vlog. Sariling video. Para sa content natin. Tsaka salamat dun sa nagbigay nito. Gorilla Pad. Tropa natin nagtitinda ng cellphone accessories. Binigyan niya tayo nito. Mura lang naman to. Sa mga nasa 150 lang ata. Ito. Kaya salamat. Kulang na lang ng mic. Pero medyo mahal yung mic. Yung Boya ata nasa 500, 700. Tapos yung Toga receiver, transmitter sa 1.5. Ganun. Pero mas trip ko yung Toga receiver, transmitter. Maganda yun. Para sa subscriber challenge natin mga pakbol. Ayan mga pakbol. Wala akong kasama rito. Mumu lang kasama ko. Ayan. Napakita ko sa inyo yung tirahan ng mumu. Ayan. Wala akong kasama dito. Ayan. Isa lang ako dito. Ayan. Hindi muna natin mag-upload ng mga Maranoso kasi susubukan natin mag-vlog ng sarili natin. So yun lang. Mga pakbol. Bye-bye.